Ayun, na uh, magaganda-gandang araw mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao. At uh, syempre sa ating mga kababayan OFW, kumusta? Kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw na ito. At syempre sa ating mga kapapi at mga kabisnes, mapagpalang araw po sa inyo. Ako po muli si Kitawang Gala. Sa araw na ito ay uh, magbibigay po tayo ng uh, reaction video dito po sa sitwasyon at uh, nangyari po kay Bung ano? Uh, Itong kanya'ng pagkabilang uh, kabilang bakod, kung tawagin ay kabilang bakod Alam niyo po mang kaibigan, Marami kasi ang nagsasabi sa comment section na nawalan daw si KabiSnes dahil sa paglipat ni Bong. Kung atin pong susundan, maigi. Si KabiSnes po ay matagal na nagtanggol kay Bong, matagal na inalagaan si Bong. Simula pa ng umpisa nang makuha niya ito sa lansangan, binihisan at tuluyan, binago at binigyan ng lahat. Subalit so, sa hindi inaasahang pangyayari ay nagulat nga ho tayo ano po, dahil uh, parang regudon, doon, palipat-lipat, palipat-lipat hanggang sa din, nakita na lang na inabandonan ni Bong ang kanyang bahay at kasama na siya ngayon ni Clarissa habang nagdalay. Isa sa malaking katanungan na tutumpukin natin ay nawalan nga ba si Mr. Kabisnes? Alam niyo po, si Kabisnes ay Kabisnes na yan. 480,000 followers and subscribers nagmahal sa kanya at nagtiwala. Ibig sabihin, mawala man si Bong, magtutuloy-tuloy si Kabisnes sa kanyang pagmimisyon. Yan po ang katotohanan. Walang mawawala kay Kabisnes. At along the way, habang tuloy-tuloy siya na nagme-mission, may possibilities makakuha siya ng isang panibagong bung. Ang pinakamaganda doon, papano na lang kung ang makuha ni ka-business ay isang panibagong bung na hindi na magbibigay sa kanya ng problema. So ngayon, sabihin natin, sino ang nawalan? Ngayon, doon naman sa sitwasyon ni Bong ngayon, isa sa malaking katanungan, bakit nga ba nagkabilang bakod si Bong? Una mga kapatid, para po sa akin, kaya po si Bong lumipat at nagkabilang bakod dahil alam natin from the beginning na isa po sa sentro ng mindset ni Bong makapag-asawa. Yan po ang nakamindset sa kanya. Bakit ko nasabi yan? Dahil hindi ba nung panahon na nagka-problema sila ni Clarissa, hindi ho ba pumaling ang kanyang isipan kay Maylin? Pero nung nagkabalikan si Maylin at ni Budoy, eh ito na naman, balik na naman siya kay Maylin. Nakasentro talaga sa kanya na magkaroon siya ng asawa. Actually, February 12, dapat may asawa siya. Hindi ko po pinangungunahan kung anuman ang kanilang usapan. Sa lahat po ng nambabas, dapat wag nating husgahan si Bong at si Clarice. Kasi hindi natin alam ang kanilang pinag-usapan viyan. Kung ano ang kanilang pinag-usapan, bakit nakuha niya si Bong? Hindi natin alam yan. Malay natin, maganda ang kanilang mga plano sa buhay. Kasi nga ba diba, sinasabi ko, si Bong po nakasentro ng pag-aasawa. Malay natin na pag-usapan nila ito. Actually, uuwi nga si Clarissa, di po ba? At kung mangyayari sa pag-uwi niya na magpapakasal sila ni Bong, bukod tangi ang pinakamasayang tao si Mr. Kabisnes. Bakit ka Dahil hindi naman si Mr. Kabisnes tutol sa pag-iisang dibdib ni Clarissa. Si Clarissa lang noon ang nagbibigay ng problema kay Bong. Kaya at nagka, Umaga, nagkaroon ng kunting parang pag, uh, paggalaw ng kanilang relasyon na sanhi upang ngaguluhan ang kanilang mga kaisipan. Pero sa tingin ko, napag nilayan ni Clarissa na mahalaga sa kanya si Bong, eh ito ngayon at nanumbalik na naman ang kanilang pagmamahalan. So, para po sa mga basher ay advice, huwag po kayong mag-bash. Huwag niyo pong ibas si Bong, si Clarice si Clarissa, huwag niyo pong ibas. Kasi hindi natin alam kung ano ang kanilang napag-usapan. Pero mga kapatid, ang isa lang po dito sa atin aabangan ay kung magkakaroon nga po ba ng kasalan. Bakit? Ang pinaka-nakakatakot na posibleng mangyari sa buhay ni Bong ay kung hindi matuloy ang kanilang kasal. Kilala natin si Bong. Mula pa sa umpisa na minahal siya ni Mr. Kabisnes, kapag nagkakaroon siya ng problema, lumalayo ito. At ilang taon na tiniisya ni Mr. Kabisnes pinakisamahan maraming mga taong pumuna kay Mr. Kabisnes nagsabi, Hayaan mo na si Bong na si Kabisnes dahil sa kanyang pagtatanggol kay Bong. Pero, pinagpatuloy niya ang kanyang pagmamahal. Si Bong na lang ang lumayo. Kaya ako ito sinasabi sa inyo mga kapatid, dahil kung hindi matutuloy ang kasal kaya kayang ni Clarice ipaglaban ang damdamin ni Bong kasi mag aalboruto yan si Bong parang bulkan yan kung hindi nila sabi nga ni Mr. Kabisnes kung hindi nila bibigyan ng kasal si Bong ngayon dapat isaayos i-align ang kaisipan ni Bong kasi nakakatakot yan kung sa kalamang niya malamamalayan o malalaman sa bandang huli na hindi siya papakasalan. Ayaw kong magbigay ng kung ano-anong mga ispekulasyon sa anumang motibo bakit ganito. Kasi ang nakikita ko, yung klaradong side ni Bong na kaya siya pumunta doon ay dahil nag-iisip siya anticipated niya na magkakaroon siya ng pamilya at asawa sa pag-uwi ni Clarissa. Okay. Ngayon, doon sa usapin, balikan natin. Balikan natin yung usapin. Sino nga ba ang nawala? Sinabi ko kanina, si Kabisnes tuloy-tuloy sa pagmimisyon, may posibilidad na makahanap ng panibagong bong. How about si Bong? Kung magkaroon ng pagkakataon mamroblema at makita niya ang katotohanan, kung sakali ay eh, hindi siya pagbibigyan ng pakasalan ni Claresa, ano kaya ang posibleng mangyari sa kanya? Sige nga po, pakisagot niya sa comment section. At kung nangyari ito o mangyari ito, again tatanungin ko na naman kayo, sino kaya ang nawalan? si hindi si Kabisnes ang nawalan sa paglipat ni Bong. Hindi si Kabisnes ang nawalan sa pag-alis ni Bong. Pero tulad ng sinasabi ko, kapag hindi mangyari ang nais ni Bong, si Bong ang talagang mawawalan. Dahil hindi ko batid kung tatanggapin pa siya ni Mr. Kabisnes. Hindi ko batid kung bubuksan pa ang kanyang pintuan kung sakaling ma-realize niya mali ang kanyang nagawa. Pero mga kaibigan, kung sakaling dumating man sa punto na paka siya ni Clarissa, well, si Bong ang pinakamaswerting tao sa balat ng lupa. Iakalain mo, taong grasa siya na pinakasalan ng isang OFW. The realization of dream come true. Nagkatotoo at yan ang masasabi kong tunay na ang conditional love. Ni Yakap siya, ni Clarissa, kung saan tinanggap ang kanyang buong pagkatao. At talagang pinanindigan na maging asawa at kabiyak. Balikan ulit natin ang senaryo doon sa mga ups and down kung nung si Bong ay nasa kabisnes pa. Madami po hindi ho ba pero never na sumuko si Mr. Kabisnes. Nagbibigay man siya ng payo, pero never siyang sumuko. Pero balikan natin ang senaryo. Haalala ninyo yung pagtatanong noon ni Clara about sa utang? Kay Bung, tanungin ko kayo ano ang itsura noon ni Clarice. Ano ang kanyang expression? Yun pa lang ha, yun pa lang na punto. Isang simpleng komplikasyon dahil lang sa isang tanong na hindi masagot. Iba ang emosyon, iba ang expression. How much more mga kapatid kung maglayag na ito sila sa kanilang relasyon. At ipakita na oh manumbalik si Bong sa mga nangyari katulad sa ginawa niya kay Mr. Kabusiness. Minsan nandyan mabuti, minsan nasa barkada, minsan masaya, minsan malungkot, minsan nagdadala ng problema. Ito yung sinasabi ko, why? Kasi si Bong mga kapatid ay isang klase ng tao na hindi tipikal ang kanyang uh, ang kanyang emosyon. Hindi permanente ang emosyon ni Bong for a long time, haba ng panahon, pero never siya na naging derecho kay Mr. Kabisnes. Na kung saan si Mr. Kabisnes, nandyan ang pangunawa niya kay Bung, mula sa pinakailalim ng talampakan ng kanyang paa hanggang sa pinakahuling hibla ng kanyang buhok, nandyan ang pagmamahal ni, ni Mr. Kabisnes. Pero umalis pa. Ito yung sinasabi kong tatanungan. Tata Kaya-kaya yan kung sakali man? Kaya-kayang panindigan? Kasi hindi ang magdadala sa relasyon, mga kapatid, hindi si Bong ang magdadala sa relasyon. Si Clares, sapagkat siya ang nakakaunawa, siya ang nakakaintindi, siya ang mayroon, buong kaisipan at kamalayan ang tanong kakayanin kaya niya. Yun po yung sinasabi natin, mga kapatid. Dalangin ko na sana hindi nagkamali sa desisyon si Bong. Wala tayong hinangad. Napakahirap magbigay reaksyon sa isang taong minahal natin. Mahal natin si Bong. At ngayon, magbibigay tayo ng ganitong klaseng reaksyon. Sobrang sakit nun. Sobrang hirap nun. Kaya ang dalangin ko na sana ay maging masaya si Bong maging totoo sila sa kanilang damdamin si Clarice mismo maging totoo para kay bung. pero yung mga nababasa ko nakakatakot basahin may mga advance na komento ito hindi sa akin ha hindi ko na iisa-isahin dito kasi baka mamaya sabihin ako na naman ang magsasabi hindi ko na isa-isahin dahil batid niyo yung mga komentong naglalabas ang dami pong nagsasabi ng mga negative comment. Kaya lang, pinapayo ko tulad ng sinasabi ko, hold on, relax kayo. Huwag natin usgahan dahil hindi natin alam kung ano ang napag-usapan ni Bong at ni Clarissa. Bakit sumama si Bong? Baka naman maganda ang kanilang usapan. Baka naman totoo na pag-uwi niya ay talagang plano na nilang kumbaga mailagay sa tahimik. Sana yun ang posibleng o yun ang mangyari. Sa puntong ito mga kaibigan, higit na dihado, nakakatakot si Bong kung sakaling hindi mamamaterialize ang lahat ng bagay. Bakit? Kasi babalik si Bong kung saan siya nagmula. At ang balik na yan, katulad lagi ng sinasabi ko, higit pa sa panahon na natagpuan siya ni Mr. Kabisnes. Bakit? Dahil ang buhay, mga kaibigan, ng paglalakbay uh, ni Bong, parang sumakay siya ng bisiklita. O kaya sumakay siya ng motor na talagang nilakbay niya pa itaas ang isang bundok. Pagdating sa bundok, huminto. Ang tinatawag na power of gravity, pababa. Nakakatakot yan. Dahil kung saan ka nag-umpisa, pagbaba mo yan, lampas ka pa doon sa point of origin na kung saan ka nag-umpisa. Yun ang sinasabi ko na nakakatakot. Yun ang ikinababahala ng aking puso bilang isang nagmamahal kay Bong. Kaya nga lang, katulad ng sinasabi ko, kinaklaro ko sa lahat ha. Wala akong masamang sinasabi. Binibigyan lang natin ng pagka, o ng liwaliwanagan ang bawat pagkakataon, ang bawat espekulasyon, ang bawat sitwasyon. Binibigyan lang natin ng mga kung mga posible. Dahil ang higit na talo dito, si Bong. Hindi ko masasabi, ayaw kong mag-judge kung may hidden agenda si Clarissa, ayaw ko dahil sila, kanila yun. Hindi natin pwedeng puntuhin ang bagay na yan. Hindi ko masasabihan kung may hidden agenda siya para kay Clarissa, para kay Bo. Pero maniwala kayo hanggang sa kasalukuyan, ako pa rin po ay nagtatanong kung bakit nagkaroon ng pagkakataon na tila umibig kuno si Clarissa sa isang taong rasa. Kung ikaw ang tatanungin mga ano ang pananaw mo. Ako po si Taong Gala, mga kaibigan, huli man ako sa reaksyon, pero ito po ang damdamin ko. Bilang nagmamahal ko hanggang sa kasalukuyan, nasa puso ko pa rin si Bong at pinagtatanggol ko si Bong sa lahat ng mga basya. Kaya ngalang lang, siya mismo ang lumayo. Wala tayong magagawa dahil yan ang kagustuhan. Ando na tayo sa positibong pag-iisip na baka nga may magandang usapan sila. Na baka nga sa pag-uwi, ay malagay na sila sa tahimik dahil ito ang pangarap ni Bong magkaroon ng pamilya. Nang tanong, papano kung hindi matuloy? Please follow back mga kaibigan. Please follow natin. Unik, Kabusiness Official, Papa Dins and Kabusiness Family. Ah, Ganoon din po mga kaibigan, ang abang lingkod taong gala. At i-follow din natin ang ating mga kapwa uh, reactors na sila Anime, uh, uh, anime re, uh, TV. Ayan po. I-follow po natin si Anime, uh, Analisa Reality Vlog, Alvinda Mix Vlog, uh, Kalingap, Torak, Katangay, Mamplars Channel. I-follow po natin mga kaibigan. Hanggang sa susunod po na reaction video. Kayo po, comment down below din. Ano naman po ang pananaw ninyo dito sa paglipat ni Hanggang sa susunod po mga pa lang pa sa Bantala. So yung mga business na ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, Ayon, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business. na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami. God bless po.